Pansin kami dito, tagilid yung gulong. Yung buong manibela, shock, tapos yung gulong hanggang sa baba. Mula manibela, gumanon siya. Baka daw madaan sa adjust. Pero, baka dito na yan namin titirahin. Ipapantay namin yan. So yan, pinapatuyo na lang natin pagkatapos lang natin mag-wash. Tapos yung ibang back to black, gamitan natin ng back to black. Ay standby dito ng isang linggo o may mga kinalawang dahil sa ulan.